Hello, hello! Ngayon ay May 1, 2023. Taydayat, Festival of the Sea, kung tawagin sa Ingles. Bali mga friends, nandito ako ngayon sa Lingayen, na siyang kilalang bisera ng lalawigan ng Pangasinan. Piyesta ngayon dito sa Lingayen. Iba't ibang mga float parade ang ipapakita ko sa inyo ngayon, mga friends. Pero, bago ko ipakita, ay mag-intro muna tayo. Okay? Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. Narito na. Nag-umpisa na ang float parade. Panoodin niyo po hanggang sa dulo. Enjoy watching na lang po.
So mga friends, tandaan nyo, tuwing May 1, Pistay Dayat kung tawagin, punta po kayo sa munisipalidad ng Lingayen. One ride lang kapag galing kayo mula sa siyudad ng Dagupan. Ulitin ko po, dito po yan sa lalawigan ng Pangasinan. Maliban sa float parade, marami pang mga events ang inyong matutunghayan. So dalhin nyo si Mrs. at ang inyong buong pamilya sa nasabing festival. Okay?
mga iba't ibang floats. Katangi-tangi ang kanilang mga disenyo at decorations na inilagay. Napaka-creative ang pagkagawa. Halos lahat ay magaganda silang tingnan. Di ba mga friends? Narito na yung hinihintay ng karamihan. Ang float ng GMA7 Kapuso. Mga lihim ni Orduha. Sakay ang mga kilalang artista na sina Sanya Lopez, Vin Abrenica, Kylie Padilla at Pancho Magno. So, hanggang dito na lang mga friends. Ako ay magpapaalam na. Gaya ng dati, kita ulit tayo next time. Love ko kayo! Ang mahalaga ay huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? So, adios mga friends!